Aakyat tayo guys para ituwid yung ah, talbos na sumisiksik na dun sa pinaka dulo ng aircon. Yan, ilabas natin kahit lumabas siya sa mga grills na. Huwag lang dun sa may aircon. Wala na siyang pupuntahan dun. Kumustahin natin guys yung ampalaya sa taas. Tara, akyat tayo. Ito kasi guys yung second floor na doon kung saan kami naglalaban ng aming mga damit. Pero may kukunin kasi ako saglit dyan para labahan sa third floor sa isang washing machine doon. Yan yung ginagamit naming washing machine para sa damit namin. May kinuha lang ako saglit at akyat na tayo guys papuntang third floor. Ito na guys yung third floor kung saan ako nagtanim ng ampalaya. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Ito yung outlet natin. Marami na siyang sanga-sanga. At meron na rin siyang bulaklak. Mamaya makikita dyan yung bulaklak niya. Papakita ko lang muna yung mga sanga-sanga niya guys. At kung umusbong na talaga siya. Yan yung mga sanga-sanga niya guys. Ang sarap pagmasdan kasi araw-araw may improvement. Lumalaki sila. At ayan na nga guys, yung bulaklak. Nag-bloom na siya.
bumuka na yung bulaklak, may bumuka na siya, ayan. Ibig sabihin yan guys, malapit na siyang mamunga. Ayan.